Guys, good evening sa inyong lahat. So karon guys, nagluto ko og udong nga may bihon. Kay mauni among panihapon. So ngayon guys, nakaluto na ako. Ayan yung ulam. Ito yung ulam namin guys. Udong, kulay yellow siya. Kulay dilaw. Lagay ko lang this kasi ito ay luto na. Luto na ito guys. Tapos ayan. Yan, luto na. Ngayon, magluto lang ako ng sinabaw na ano din kanina, nakaunting lukos. Nagtira ako guys kasi para makaano nagsabaw para sa hapon. Magluto ako guys kasi yung papa ko walang ulam. Guys, ito na yung naluto ko. Ayan, grabe, dilaw na dilaw gid siya. Tikman lang natin kasi kung hindi ba to maalat kasi tinimplahan ko na to kanina yung ano, yung nukos ba. Kaya tikman lang natin kung ang natira to guys kanina sa ginawa kong calamares. Ito yon. Tikman lang natin ba. Dilaw na dilaw. Medyo parat na po. Masao na lang niya. Ano na lang pero may parat. Hindi kasi ako katansya guys sa iodized na gamit ko. Ito na guys, magluto na ako sa ang sinabaw nga ulo sa nukos din guys. Tapos i-on lang natin ito. Tasaba. So ito na guys. Wala kasi dito yung asawa ko. Nandoon sa makina. Hinatid yung makina doon na naman pabalik sa tubod guys. Doon sa bukid yun. Medyo malayo. Hindi ko alam kung makauwi ba yun o ano. Ito yun guys, yung nukos. Ayan. Ito ulo na lang ito guys. Ulo na lang itong natira kasi yung katawan kanina nito may calamares. Diba? Ito, isabay na natin kasi paglagyan to guys ng tubig, mag-ano to siya, hindi na maluto ang ano, malunggay kapag i-ano mo guys sa buwan o tubig. Kasi lumulutang na yung mantika. Tapos di na siya maluto. Konti lang. Lagyan natin ng tubig ito guys para sabaw ba. Kaunti lang. So ayan. Kasi pag kumukulo na to, mamaya-maya, dagdagan na lang natin. Ito na guys. Luto na. Ayan. Ayan. Gikamunggayan nga. Kuan. Nga gulay. Diba? Gikamunggayan ang kanang nukos. So, ayan guys. Ito, luto na ito. Bigyan na natin si Papa guys ng ulam kasi wala siyang ulam. Ito yun guys, yung ulam ng Papa ko. Bigay na natin. Ihatag na to do. Ayan guys, tapos na tayo. Si Ariel. Hindi ko alam kung uuwi yun. Kasi gabi na. Kanina pa yun eh. Si Ariel. Hindi ko alam kung uuwi yun. Kasi gabi na. Kanina pa yun eh. Haling ka niya? Saan eh? Abuan lang na ako. Pila day kabuk imong himuon? Hawag lang kagduha siguro. Ngayon guys, kuhaon na to ang PVC kasi mag-ano kami, mag-hawb. Nutusan ako ng asawa ko guys. Ito yung PVC guys. Ayan, nandito tayo sa tabi ng kalsada. Ito, 2 piraso lang siguro kasi gabi na eh. Hindi na to kayang anuhin, lutuin. Ayan. Ito guys. Ito yung PVC. Ayan. Tapos papunta tayo dun sa akong gihalingan guys. Ang dilim. Grabe. Ayan. Gabi na kasi siya nakauwi. Kaya ngayon lang mag-hawb o PVC. So dito na tayo. Walang guys, sungag na. Nagkuan na siya o kayo. So, ayan guys, ang PVC na ating nakuha. Ayan.
Hi guys! Ngayon magliligpit na tayo sa higaan kanina ni Algin dito sa lamesa. Mabalik ka nga to na? Mutanaw na day kag TV? Mutanaw na day kag TV? Ha? Hindi siya hilig sa cartoons, pero sa pagkantaw nun, hilig siya. May noon na. Kanina kasi guys, dito siya natulog. Kasi, parang ibang pakiramdam siguro kanina. Hinayaan ko lang, hinakot niya lahat yung unan. So, ito, ilagay na naman natin ito sa loob. Ito, lagay na natin ito sa loob. Kasi, kanina, talaga matakpan. So, ito, lagay na natin to. Ayan na guys, nalagyan ko na ng moskitero sa loob. Tapos, ito ay sasara na lang natin to kasi para yung lamok hindi papasok dito sa loob.